Even though na maghiring na naman tayo next, iba na namang rason ng lila ibibigay. Maghiring na naman tayo ikapitong hearing, ibang rason na naman. When will this be concluded? Yan ang pahayag ni Surigao del Sur 2nd District Representative Johnny T. Pimentel matapos mapunang pinatatagal lamang umano ng kampo ni Apollo Kibuloy ang pagdinig sa kasong kanyang kinasasangkutan. Ayon din kay Deputy Speaker David J.J. Suarez, lubhang matagal na ang pagdinig na ito kumpara sa nakasanayan. Kung kaya't sumang-ayon din ito sa hatol na contempt ni Representative Pimentel. Bagamat humingi ng konsiderasyon ang kampo ni Kibuloy base sa kanyang karapatang hindi mahatulan hanggat hindi siya dumadalo sa pagdinig, sinagot ito ni Abang Lingkod Party List Representative Joseph Paduano na maaari siyang ikonsidera. Ngunit kailangan niyang humarap sa pagdinig upang linawin ang kanyang kaugnayan sa kaso. Ayon naman sa kampo ni Kibuloy, ang dahilan sa kanyang hindi pagdalo ay nag-aalala itong hindi kilalanin ang kanyang karapatan bilang nasasakdal. He is apprehensive that his rights uh, may not be respected because of the frenzy surrounding the uh, investigation, Your Honor. Uh, that is, and besides, Your Honor, he said that uh, if they ask me and I do not know, uh, there are other people who know about the information, then it might be futile for me to appear before the committee. I, I, I... Matapos nito, opisyal nang idineklara ni Paranaque District Representative Gus Tambunting ang hatol na contempt kay Kibuloy. The chair hearing no objections on a unanimous vote, the Honorable Pastor Kibuloy is cited for contempt. Kasabay din sa nasabing pagdinig ay ang pagpapasawalang bisa sa prangkisa ng Sunshine Media Network International o SMNI dahil sa mga paglabag nito sa patakaran. Ipinagutos din ng Kongreso sa House at Sergeant at Arms na makipag-ugnayan sa Philippine National Police o PNP na itungo ang pinuno ng Kingdom of Jesus Christ pati na rin ang Honorary Chairman ng SMNI sa Kongreso. Jade Buhoy, Naguulat para sa One Media Network.